Silugot na... Oo, marahag ano lang, na maiba. Kasi yes, nakailang. Oo, yan. Meron pa dati, pumunta dito, baby talaga yung dala. Oh, Ah, as in, 5 months. oh, grabe. Eh, ang laki pa ng pinatato ng asawa niya. Sabi, hindi kayo nahihirapan to. Eh, eksakto, hindi naman. Kasi tahimik naman yung bata. Kasi hindi yung iyakin ngayon, iyakin. Sabi, at least okay lang. Pero pag yung iyakin, wala naman, may istorbo ako. Okay lang naman, pero alam mo pag yung sobrang iyak. Parang, siyempre may istorbo ka. Hindi ka makaka-focus na ano. Mas maganda ba yan parap mo? Kaysa sa akin parap mo. Okay din yung ganito. Oh, wait. Parap mo na kaya sa akin. Ikaw, Para, sa'yo. para ako yung nakakabasa ba? Ayun, pwede. Parang 0 to H na eh. Pagpaharap sa iba, no? Ah, Ano kaya? Tingin mo, Luis. okay lang din naman. Pero sa akin kasi ito yung proper. Ayun yung proper talaga. Ito, or ganyan. O, ganyan na lang. Paganda na lang. Oo. Parang kahit anong format, at least ganun na lang. Kasi pag yung pabaliktad, hindi ko naman maano sa akin. Hindi mo ma-appreciate na. Oo, hindi ko makita naman sa akin. Wala ng kuryente. Wala pa ng kuryente. Kanina pa din Kahit sa taas. sa inyo ata eh. Damay-damay. Panag-ayos sila eh. Sa amin katatapos mag-ayos, nakita ko dyan eh. Pinapanood ko kanina kasi naantay ko talaga. Sabi ko, I need some light. Digital. Hindi nasayang yung pinagpunta ko doon, yung pinamasahe ko. Ito kaya yung minimum talaga 1,000. Kasi bagong gamit, bagong guantes. Hindi mo kasi pwedeng ano eh. Niris yung... unang lapat. Video nga yung unang lapat. Dali yung pakiramdam ng lapat nito. Oo. Parang nakakiliti sa buto. Sa pag-ilaw. Hindi nga kahit pa paano kaya ko pang makita. Signs ng ano. Mahilig sa gulay ng bata. Sarap. Tapos video ang kita. Eh, pinsan si Miss dito lang sa QM eh. No? Oo, eh yun, madalas magpatato ngayon. Kaya sabi ko, dapat siya na lang eh. Ilapit ko nga sa kanila. Kasi nagpapatato sila, tapos pupunta sila sa Upper Quarry. Hindi ba malapit na dito yun? Baka magaling yung artist nila. Baka sila dito. Baka baka tropa. Kasi tropa-tropa ang ano nila eh.
Pero baka kuha natin. Sarap. Pag yung dulo kakaiba eh. Pag dito sa ano, iba yung sakit niya dito sa taas. Oo, pag yung dulo niya, parang, kakaiba yung ano niya. Yung sakit niya dito. Yes. Pag may nag-vibrate dyan, tabi. What are you doing? Say thank you. Ba talaga pag ano? Nahirapan pa kami dyan sa sa Mang Inasal. Parang nagising kasi siya bigla nung nanantaan na yung tulog. Sit down. Nagwawala sa Mang Inasal. Hindi ko alam gagawin ko eh. Kaya inis ko, tutuloy ba tayo dito? Sabi ko, pangako kasi ako eh. Sabi, tuloy. Sabi niya, sige. Bahala na kung anong mangyari. Sabi ko, lalakad ko na lang sa labas. Sabi ko, nagwawala pa siya eh. Parang kakabalik-balik niya lang sa bisyo niya nung paalis na kami. Yan. Sa Webster, thanks. Yan. Webster Lilina Tattoo Shop dito sa may QM. Upper QM, no? Tapos yung details, picture ko lang sa labas. Sana sa ate, para itabi. Ganun sa ate. Mahal, i-ganto daw natin. Okay. Papunta na rin po ako. Yeah. Sige po. Dapat mo naman. Ay, sorry. Okay, thank you. Ayun. Ganda oh. Oo nga, sarap. It's about the kids, they're too loud, that's why they're not.